mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky and DJ Jello. I always listen to your program. At na-inspire ako na mag-send din ng aking story. Or should I say, hinanakit sa buhay. Pakiramdam ko kasi, gagaan ng sobra ang bigat ng nararamdaman ko. Kung sakaling maririnig ko ito one day, itago nyo na lang ako sa pangalang Zian. At ito, ang aking secret file. Three years ago, I moved to England. Nung una, sobrang na-homesick ako. Umabot sa punto na gusto ko nang umuwi dahil sobrang depressing ng weather sa Europe, lalong-lalo na kapag winter season. Aside from that, wala akong masyadong kilala rito. I also don't have friends. So basically, I just go to work and go home after work. Hindi rin ako masyadong close sa colleagues ko. Nandun na ako sa puntong yun. But I still gave a chance. Second year, may nakilala ako. Etong guy na ito, settled na. Kumbaga, pwede na siyang maging citizen. I met him on Facebook kasi nag-send siya sa akin ng friend request. Focus ako sa work ko. Kaya hindi ko in-accept ang request niya. Until one day, I received a follow request sa Instagram ko from this same guy. In-accept ko na. Kasi wala rin naman siya makikita sa feed ko. I viewed his profile. Wala rin siyang post. Then one day, during one of my night shifts, nakabreak ako. May nakita akong familiar na picture from his profile. Ito ay picture ng isang station dito sa England. Nag-message ako. Tinanong ko kung yun ba ay from England or hindi. Ang bilis niyang nag-reply. Oo. At doon na nagsimula ang aming pag-uusap. Pinoy din siya. At kahit
Isang araw pa lang kaming nag-uusap, inaya na niya akong lumabas. Very quick and very straight siyang kausap. Siguro, dahil desperada na akong magkaroon ng kaibigan, pumayag ako. Naging kalad ka rin ako. And that guy literally paid for everything. Kahit gusto ko namang umambag, tumanggi siya. Nasundan yung date namin. We went out on a few more dates until nagtanong na siya kung meron daw bang patutunguhan ang connection namin. Nagulat ako sa tanong niya. But I cannot deny that I'm falling for this guy already. DJ Rocky at DJ Jello, itago na lang natin siya sa pangalang Rafael. Hindi siya nanligaw sa akin. Naging kami agad. Mabilis naming nakilala ang isa't isa. At napawaw na lang ako dahil maalaga at mapagmahal itong si Rafael. 6 months of our relationship, we decided to move in together. Dito na lumabas ang tunay na laban sa buhay. We were so excited about moving in together at first. Ako ang nagdesisyon tungkol doon. Kasi iniisip ko mas makikilala ko ang pagkatao niya. Nakita ko yung good and bad sides niya. Nakita niya rin yung akin. May mga conflicts kami, pero mabilis din naming naaayos. At hindi pumapayag si Rafael na magpahinga kami sa isang kama o matulog kami na hindi namin naaayos ang problema. So I thought, I'm a lucky girl. Until one day, dumating ang araw na hindi ko inaakala at hindi ko ine-expect na magagawa sa akin ni Rafael. A random girl messaged me and she introduced herself as Rafael's girlfriend for 3 years. Napamura talaga ako, DJ Rocky at DJ Jello. Aba, naging kabit pa ako. Huli na nang malaman ko. Bakit? 'Cause I found out that I'm pregnant. At si Rafael ang ama ng dinadala ko. Hindi ako nag-reply doon sa babaeng nagpakilala sa akin na girlfriend siya ni Rafael because I was really stressed about my current situation. Imagine, I'm pregnant with a man that is not mine. I got pregnant by a cheater. DJ Rocky at DJ Jello, down na down ako. At kailangan kong kumprontahin si Rafael about this. So, kinumpronta ko siya. Nag-explain siya. Matagal na raw silang wala. Matagal na raw silang LDR. Nagkakilala lang daw sila before umalis si Rafael papunta rito sa England. And all of their conversations and their relationship happened online. Sabi pa ni Rafael, nagbabago na raw siya kasi ako ang pinipili niya. At may mga kasama pang luha. Yung mga salitang yun. But I cannot believe this guy. Parang gusto ko na lang mag-al sa balutan.
at lumayo sa lalaking to. Kasi hindi ko akalain na magagawa niya sa akin to. And the last person that I want to hurt me badly is him. Ang sakit-sakit. DJ Rocky at DJ Jello, sobra akong nasaktan sa lahat ng mga sinabi niya at sa lahat ng mga nagawa niya. I felt so lost. Hanggang sa nakagawa ako ng malaking kasalanan sa sarili ko. O sa dapat sana ay mamahalin ko ng buong buo. Pina-abort ko ang bata. DJ Rocky at DJ Jello. Kasalanan na akong kasalanan pero hindi pa ako handa. I'm in my 20s at hindi ko gustong malaman ng anak ko ang lahat ng pinagagawa ng tatay niya. And by the way, sinabi ko kay Rafael yung tungkol sa abortion. And he didn't say a single word about it. Hindi rin baka sa mukha niya ang disappointment. At ang tanging sinabi niya lang ay, "That is your decision to make, not mine." And to be fair, hindi siya umalis sa tabi ko during the abortion. Kahit masakit sa akin na malaman ang kalagayan namin noon. Kailangan ko siya eh. Kailangan ko siya. Kahit na alam ko na hindi ko naman siya pagmamay-ari. Mahal ko pa rin siya. I love him so much. Days and weeks have passed. Nakikita ko pa ang texts and messages ng girlfriend ni Rafael sa kanya na nasa Pilipinas. I tried to ignore it. Dahil ang sabi sa akin ni Rafael ay gusto niya na makipag-break na ng maayos sa girlfriend niya. Binigyan ko siya ng second chance. Dahil na rin sa kadahilanang naging madamot ako sa ibang tao. Pinili ko na ituloy ang relasyon namin kahit mali ito. Bumalik kami sa normal. Although nagkaroon na ng lamat ang connection namin. Bumalik naman ang tamis. Pero hindi na yung lambing ko sa kanya. Na para bang unti-unti na talagang lumalayo ang loob ko kahit na pinipilit ko na mapalapit sa kanya. Alam niyo yung term na silent quitting? Parang yun yung nangyari sa akin. Unti-unti. Nag-silent quitting ako. Kahit ipilit ko sa sarili ko na piliin at mahalin siya, hindi ko pa rin makalimutan yung ginawa niya. Nakita ko naman yung pagbabago kay Rafael but I feel so guilty knowing na may nasaktan kami ng sobra. Damang-dama ni Rafael yun. Nagmamakaawa siya.
Humihingi siya ng tawad dahil sa mga nagawa niya. At ayaw niya na iwan ko siya. Dumating pa nga sa puntong tinreten niya ako eh. Pinagbantaan niya ako. Papatayin na lang daw niya ang sarili niya kapag nawala na ako. And things got out of hand. I got scared. Nandun yung takot na baka ako yung maging rason ng pagkawala niya. So sinubukan ko na i-validate yung feelings niya kahit alam kong mali yun. And at that point, nasa proseso na ako ng pag-unlove sa kanya. I want him to have therapy because I see a lot of things, issues, na kailangan maayos. And I want the best for him. Sinubukan kong kumalas. Kaya lang, paulit-ulit siyang nagmamakaawa sa akin. At para akong nakakulong. Para akong isang paro-paro na walang pakpak at hindi makalipad papalayo. Yung gusto ko nang kumawala. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Naghahanap ako ng maayos at ligtas na paraan para magkalayo kami. Pero gusto ko sa paglayo ko, payapa naman kami. I want to choose myself. I love Rafael, but I love myself more. Kilala ko yung sarili ko. Kapag nakikita ko na at nararamdaman ko na hindi na mag-work ang isang bagay o relasyon, I won't pursue it anymore. Because time is gold. We only live once. Might as well live it with the right person. And kung nakikinig man si Rafael, I just want you to know that, baby, I want the best for us. And I want you to be a better version of yourself. Pasensya ka na kung kailangan kong gawin to sa atin. Please know that I've tried my best to support and love you. And I believe setting you free is the right thing to do for us to grow. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Maraming salamat po sa pagbabasa ng aking kwento. Maraming salamat din sa mga nakinig at hindi humusga. Muli, ako si Zian. At ito, ang aking secret file.